pagsubok, mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Magandang hapon po muli sa ating lahat. Ito sa simulan na po natin. Second lockdown draw para sa araw na ito na may draw number 3320. Pangasinan, let's play small round lottery. First, winning number 202. Ibabalik ko na natin yung numero para makasama sa pangalawang pagpili. Never ending.